Blak, oh. Blak. Yan mga katoy, oh, lalakit. Oh. Yan, may pla-pla pa, oh. Yan, nakadali si Philip Robles mga katoy. Yan, oh. Ang laki. Pili ay si ano na rin, ah. Talimbiit. Lalaki. Salamat. Ang lalaki na ko mga katoy. Yun, good morning mga katoy. Welcome ulit sa aking YouTube channel mga katoy. So, fishing adventures tayo ulit mga katoy. Respect tayo. Dito sa may Isla Shore Lake ulit. Mamaya daw mga katoy. Darating ata yung mga kasama natin anglers. NC Angler, yun, shoutout sa inyo. Nagkasamahan tayo, si Kachoy Ronel. Yun, dalawa na kami. Nakarami ko dito kahapon eh. Malalaki. Oo, malalapad. Wala, bisa ako kahapon eh. So yun mga katoy, ang ganda rito mga katoy. Pakita ko sa inyo isla. Yun mga katoy, oh. Ang ganda, tahimik yung ano dito. Yung tubig. Kahapon. Kahapon di ba nakadali ang laki? Ang dalag yun. May agimat daw yun. A few moments later. Kaya mga katoy, oh, si ano, Philip Robles. Morning mga katoy. Si Big Vlog Newborn Anglers, yun. Nakalakag. Litaw eh. Dito kahapon nakadali, ang dami oh. Yun, laki nung isa oh. Yari mga katoy. Ay, ang laki. Ay, dalag pala yun. Nabunto. Ay, hindi. Sakto yung pag-ano niya. Ayan mga katoy, dali oh. Sakto yung ano niya, yung gumanon. Kanawan din natamaan, eh, no? Natin mamigas. Kalay mong gumanon lang eh. Ayan mga katoy, laki oh. Ayos. Kala mo gumanon lang, kala mo hindi inaabot eh. Oo, kita mo. Tapos niya, apa. Ang laki mga katoy. Puta man na kinanga. Oh, nakita na. Mga katoy, oh. Ayaw niya pa mga katoy, ang laki. Yan mga katoy, pero hindi yan yung content natin. Tatry namin doon. Sa may Isla Shore Lake, mga katoy. Excited to ba ito yan? Napistuan ng mga niniksay doon sa pista namin mga katoy. Kaya lipat-lipat. At lumitaw yung malalaki eh. Ayaw kumagat sa bitinwit eh. Mga katoy, punta na kami ni Kachoy Ronel mga katoy. Sila andun na mga katoy. Punta natin mga katoy yung ano natin. Drill fishing spot. Thank you Lord, thank you Lord. Yan na tayo mga katoy. Malapit na tayo mga katoy. Excited talaga. Hello mga kachoy. Ginagawa mo. Ang ganda no. Yung pla-pla dyan noy, nagsasalita noy. Oo. Pwede, wag ka lang, basta wala lang usok. Ayan, shoutout sa ating mga ano, panahuing pandangal. Philip Robles at Vic Vlog Ninang Anglers. At Kachoy Ronel. From Binangunan, Rizal. Sana di tayo mapaya mga tayo. So yun mga tayo, sit up na tayo agad. Lord, tulungan nyo po kami Lord na sana makarami kami. Thank you po. Sana kagatin na tayo mga katoy. Ginagawa mo. Yan mga katoy, kinakagat na tayo mga katoy. Yun mga katoy, nila na mga katoy. Nasa gilid ng mga katoy. Sabi ko na nga ba. Ay, yagoy. 1-0. Yun lang. Dapat lang yung stand mga katoy. Okay. Mag-stand tayo para maganda. Mga katoy, nakadali si Philip Robles mga katoy. Original. Mga 4 fingers ano. Ayos. Ayos. Oh, yung sinunoy din. Yun na. Ayos. Ganda rito mga katoy oh. Ayan mga katoy, dito lang tayo. Gusto lang natin dito ha. Manood lang kayo mga katoy. Yun, shoutout nga pala. Shoutout sa ano natin, sa mga subscriber natin na ano, 1,270 plus na tayo mga katoy kanina. Maraming salamat sa mga katoy natin dyan. Siyempre sa mga ano natin, mga silent viewer natin. Malaki-laki yung views natin mga nakaraang upload natin. Huling upload natin malaki-laki rin. 2,200 mahigit na rin. So yun mga katoy, baka naman ipagkalob na sana sa akin mga ganang subscriber na 2,000. Maraming salamat mga katoy. Sana huwag kayo nakasawa mga nood mga katoy.
Nasa gilid lang talaga, no? You know? Yun, nakalat natin. Oh. Uli. Oy. Lipat-lipat lang. Nasa gilid lang, no, ano? Sa gilid lang. Babato ko sa malayo. Yun o, mga tayo. Dala-dala o. Ayun, malaki yan o. Aba, isa-isa lang. Ayan na. Dinadali mo eh. Yung ano, yung lola mo yung pakagatin, balik ulit ulit ha. Ikaw, yung ano mo, yung apo mo sa tuhod. Utusan mo. Ginagawa mo. Kasi si Rojoy ka mo, ano na, gutom na. Good size na kayo. Grabe yung mga kasi, ang dami mga kasi. Yung mga maliit pa binabalik ko. Kasi ano, para may babalikan pa tayo. So, talagang kailangan masipag ka lang magpain mga kasi. Panay huli ah. Ayos ah. Huli. Ay maliit to mga to. Mukhang ano ba to? Bibili pa to ng ano? Bawang. Balik natin. Uy, malaki oh. Mukhang aladyan nga talaga. Uy, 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 musik. Para kang si ano na rin ah. Oh, talimbiit. Ano Ano lalaki? kayo? Ano ba yun? Ano ba yan? Walang ispat mo, walang angin. Sige nga, angat mo nga. Baba nga. Ay, ala, grabe. Ano ba yan? Binabayabas nyo na talaga. Babayabasin ko kayo. Ang dami kasi pala dito. Ang kapal oh. Grabe. Lilipat tayo mga katay. Doon tayo sa banda ron. Lipat tayo. Lipat tayo dito mga katay. Hindi tayo mag-ano. Hindi tayo mga katay bibitaw. No, dito sa gilid na to. Maganda dito sa kanila tayo mga katay. Ay, ang laki oh. Laro yun. Ay, ang laki. Grabe naman. Uy, ang laki. ano? Ano? Grabe, ang laki naman yan. Buenas mo naman. Ay, Jesus Marisip, may sayaw-sayaw pa. May sayaw-sayaw pa si Vic Vlog. Ay, maurag talaga ang Bicolay. Dito tayo mga guys, sa kabila. Mag-aawan tayo mga guys, mag-aawan sa Bicol ba? Mag-aawan. Mag-aawan tayo ng spot mga guys dito. Yung ano lang, yung kaging-kaging ka, kaging-king, yung mga sanga-sanga ng ano. Ayan. Kausap niya. Ba, sa ganda-gandaan mo ang kaga. Ay, ay, ayan, malaki. Malaki. Malaki, malaki. Ang laki. Ano, kumapit ko yata. Ay, nakawala. Sayang. Ang laki mga ate. Oh no! Dito sa ano na to? Damo. Gat. Oh! Sayang. Plapla mga katsi. Yun ang sinasabi. Plapla mga katsi. Hindi na naman ako makakatulog dito. Nako. Oh no! Babangungutin ka. Yan ang ayaw ko sa ganito eh. Yung may nakakawala mga katoy. Talaga promise talaga mo yun. Promise talaga. Pag may nakakawala. Sus. Yan, ilang araw kong isip-isipin. Oh, totoo yun. Grabe, ang laki. Kinabahan ako. Grabe. Nakita ko na yung ulo eh. Wala, sayang. Ay, naku. Parang naalala ko nung unang ano namin dito ni
Di Panalo TV. May kasama ka na dati dito. Oo, ni Jay tsaka nila. Ano. Madami na kami rito nagpunta eh. Ano pala dito, kawan? Ganda tong spot at kaya pala kayo itong magsialisan dito eh. Maliit nga kasi pinilitan ko yung hook ko eh. Kasi diba, kung hindi ako nagpalit, yari. Yan tayo pumupot. Kita ko nga sinasabi mong Dragon Ball eh. Ng ano ng pag-book. Palitan mo ng ano, ng 106. Ay 120. Plak-plak oh. Uy, plak-plak. Ay, aruyo. Aruyo uy. Ay, malalapad pala. Yun. Ang laki mga tayo. Oh! Nakadali rin sa wagas. Mas mariusip ka. Mas malaki yung kanina mga tayo. Kita ko na talaga yung ulo. Hindi ka itong kaliskis mga tayo. Ayun, thank you. Ang lalaki. Ay, sasara. Eto. Grabe, ang laki. Natanggal, grabe. Ay. Putol. Mabit sa akin yung ano. Naputol? Maano kayong paa mo? Grabe, ang laki mga kasi. Laroyo. Aruyo, ano ba yung klaseng... Grabe naman to. Sa'yo. Oh. Ano ba? Grabe. 5 fingers. Kala mo, dambuha lang umano dun pumasag, no? Kakatapan mo lang yun, oh. Yeah. Oh, grabe, oh. Grabe naman. Ayan mga katsoy, nadali na Ayos, ang ay. mga magbabayabas. Pinagat din sa'yo, di ba? Nadaanan yung ano, inabot yung line. Ay, lumipas sa akin yung kanina. Kakatapan mo lang, no? Oo, hinahanda ko nga lang ako ng ano. Yan nga. Yan nga yung ginagawa ng maliliit na, no? Yan kasi ginagawa ko na lang. Nagalaw-galaw. Ginagamitan ng pin. Ay, inihila ko nga at ano masyadong malayo. Eh, ano gusto ko nung tuminti ko eh. Yan. Naglalabas sa ilalim. Gaya lang ginagawa ko pa sa'yo. Inihila ba? Pag pinag-aaralan mo yung kung ano mga ano eh, Kung ano ang kanilang hilig. yun. Maraming salamat nga pala kay ano, kay ito, Prince Pabarlan sa lalagyan ng bulate oh. Ayos ah. Yung mga kapatid, parang lagay ng ano, ginto. Thank you, Prince Pabarlan. Ay si Kabayan man ay mga kapatid, hindi na dito ako bro. Kapitan tayo dyan. Ha? Kapitan. Gamit lang. Grabe naman na lang yung tao. Maliliit na ito yun. Maliliit. Ako pinapaaba ko. Ako nahihirapan mag-edit. Hindi ko na na-edit ko to. Yun, malaki. Ang ganda naman ng, ayan, good size na yan. Good size yan, akin. Ayan daw mga to, oh. Yung gusto ng anak ko eh, 3 fingers. Ay, sana sa dati, mainit. Update lang natin mga to yung huli nila. Yan mga to, ano tayo. Ito yung huli nila mga to, oh. Yun, mga huli, mga to, oh. Oh, yan oh. Ayos. Ano? Grabe to no ah. Ang daming original din ah. Inihila na yung Ayos. Lipat tayo, lipat. Yun oh. Oh, mga katoy oh. Ganon lang mga katoy. Hindi mo na kailangan pang saltikin. Good size na yun mga katoy. Mga 3 fingers okay na yun. Oh, 3 fingers yan mga katoy ha. Oh.
Oh. Yan ha. Ginagawa mo. Ayan, good size na yan. Huwag niyo kong ibas mga kachoy ha. Kasi tayo ay behave naman tayo sa mga ano yan. YouTube. Mamimili na lang tayo mga good size. Mga katayo, ganda mga kasi kung maglilibang kayo dito mga katayo, ayos na oh. Pero maliit to mga katayo, babalik na. May awang Panginoon, bibigyan tayo ng plapla. Plapla mga katayo, yung malaking isda. Mga katayo, ito dalawang ano pa rin. Ano pa rin. Mga katayo. Yun, mga kachoy, nakadali tayo. Swerte yan lang talaga. Nakadali rin ako. Ganda oh, ang laki. Nachamba rin eh. Oh, Update sa uli, no? update. Oh. Lalaki rin, oh. Lalaki. Mga katayo, grabe ang laki. Meron palang ganito rito. Oh. Talagang makakauli ang araw dyan. Ay, yan. Grabe, ang laki mga katoy, oh. 5 fingers, no? 5 yan na. 5 finger eh. Ganda, ganda, ano, pasok na pasok. Lagi daw isa ko eh. Ayun oh, mas malaki din sa akin. Nakakuha ka rin malaki. Pinabol. Kakain na kasi, hapon na eh. Ano rin, good size. Yun, laki. Yun. Oh, isa. Kapita mo naman. Huli oh. Huli. Laki naman. Saan yan? Sa gilid lang? Oh, di lang ako. Ginaganong-ganong ko lang oh. Hinahabol. Nahabol talaga. Wow. Ayun, gano'n mo. Ito, good size tong isa. Yung isa, tawalan natin. Kami ay nagdilibang dito. Burat. Ay, burat. Ah, putang. Parang namubungad yung iyong pla-pla na yan ah. Hindi sabi mo, hindi pla-pla. Ano yan? Plaro. Yan gaya ako sa ano. Sa thumbnail. Plaruyo, pla-pla. Dito na Plaruyo. kayo, mga katoy. Plaruyo ang huli. Sabay pakita mo. Sabi may Ilagay ko talaga yun sa ano. Nakakatayo. Anong pangalan nito? Plaruyo. Plaruyo. Ang lagi. Dapat aruyo, plaruyo. May ano yan? May bangbang. Kasi kailangan talaga din gagalaw-galay mo yung ano eh, para habulin. 3.5. Malaki. Hindi mo lalaki, hindi makakapuko eh.
Ayos. Meron din malalaki. Mga kachoy, tsaga-tsaga lang talaga. Buenas mo naman. Ayos. Dami na. Nadali lang ng pagkayon-gayon. Panghatak-hatak. Atak-atak lang konti. Kaya mahinto. Atak, ito. Madaming sisiga naman kayo. Madaming sisiga. Ay, nakawala. Malaki oh. Ayos ah. Good shot. Ay, maganyan mga kasi oh. Oh. Ayos na yan mga kachoy. Sus. Three fingers, matik na yan. Yon, sa wakas mga kachoy. Nakatapos na yung ano namin dito. Adventure sa Isla Surlik. Nakarami kami mga kachoy. Ano rin. Mga good size rin nakuha nila. Si ano nag-champion? Si Big Vlog Newborn Angler. Ang lalaki. Tama. Ang lalaki nakuha mga kachoy. Nagwagi pa talaga. Sige nga, patingin nga ng uli nyo. Oh. Sus. Oo. Mga kachoy, oh, lalaki pala oh. Oh. Yan. May plapla pa oh. Dalawang plapla. Ilan ba plapla mo no? Tatlo? Apat. Sayang mga kachoy. Malalapad din yan. Merong malalaki din. Oh. Ayos mga kachoy. Ganda. May nag-iyaw pala rito. Oh. Parang uling yata ang talaga. Susunod, magdala tayong uling. Siyempre, salamat din kay ano. Salamat sa piloto namin, Kuya Lito. Maraming salamat mga toy. Alis na kami. Thank you. Sulat kayo ng malaki ha.